Otro. Boom, boom, boom. Otro, bang, bang. Oh! He's done. He's done. It's 10. Isang napakagandang balita na naman para sa Philippine Boxing dahil panalo ang ating pambato na si Vincent Astrolabio alias Acero sa kanyang laban na ginawa sa Amerika kontra sa matibay ding kalaban na si Nikolai Potapov via 6th round knockout. 3 beses pinabagsak ng Pinoy na si Astrolabio ang kalabang taga-Rusya. Ito din ang kauna-unahang tumba at pagkatalo ni Potapov via knockout. Ang laban nila ay para sa bakanting WBO Intercontinental Bantamweight title at para din sa IBF Bantamweight title eliminator. Isang napakagandang performance ang pinakita ni Astrolabio. Nagbigay ng karangalan sa ating bansang Pilipinas na matatanda ang sunod-sunod ang naging talo sa mga nakaraang buwan at naubos pa ang ating world champion. Isang bright prospect itong si Astrolabio para makuha ulit ang world title ng mga Pinoy na natalo. At bago din pala ang laban ni Astrolabio ay talagang pinangako na din pala niya sa kanyang promoter na si Pacman na isang knockout win ang iririgalo niya para sa ika-44 na kaarawan ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao. Talagang determinado na manalo at masungkit ang titulo. Ating balikan ang impresibong laban ni Vincent Astrolabio kontra sa Rosong si Nikolai Potapov. Ay pensa, first round. Ayaw sa. Jab sa. Uy, down. Descaída. Otro he. Relax lang sa. Good. Good. Ay pensa. Good, tumba. Counter hook ngayon. Counter hook. Harus, boom. Go. Nasakitan na siya. Nice! Anong tumba? Good. Natusok yun, bantay siya barang ha. Bantay siya yung straight na. Tro butay. Boom. Nice. Di ini magdungay. Ayan po yun. Wak. Basag ang kilay. Hook straight. Hook straight. Good. Nice counter, uppercut.
Bantay sa straight niya, bantay sa straight. Luwag lang para makasumbag kag tarong. Yun, gamay na. Boom! Utro pa. Humukay siya, maigo siya. Oh, tama, humuko. Palapi, gamay, palapi. Ay, pagsalig sa kusog, abot ra ng knockout. Oh, di ba? Bro. Na. Ayaw pang gahe, relax lang. Tara. Bantayan! Bantay lang sa too. Too lang matayin niya, too. Jab, butangin jab mong straight. Nabantay lang siya, too yun, bantay yung too niya. Butangin jab yun. Bantay sa too, bantay sa too. Good. So, one to hook. Good! Bug! Go! Otro! Siyang ay. Bantay lang sa straight. Good! Oy, tura! Otro! Hook straight! Otro! Go! Wow! Otro, uppercut! Uppercut! Boom! Tura! Otro! Hook upper! Rugi pa na. Hook straight. Boom! Luha perbente. Harasa siya kay lipong pa na. Sabayi, ang subag, sabayi. Ayaw. Sabay, sumbong niya. Boom. Otro. Go! Boom. Otro. Boom. Otro, bang. Oh. It's done. It's 10. Vincent! Congrats! Woo! Idol! Woo! Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.